Nandito po ma'am yung package. Paano na po, pa-receive na lang po. Bibigay lang po kami man ng resibo tapos ma'am magpapa-picture lang po ma'am para ma'am patunay na na-receive niyo na po yung package namin ma'am. Po. Okay lang po. Kay, ano ang name niyo po ma'am? Salvacion M. Paniterse? Oo. Ah, yes po. Ma'am, okay lang po magpa-picture na lang po na na-receive niyo po yung package. Okay. Opo. Ano, di na pwede ko, ID ko. Di na. Ay, hindi naman po. Nagsend na rin po ng picture kung sino po yung magre-receive po. Tapos na ano po, sabi daw po nila ma'am Ma'am. nila ma'am Rosario po, yung kulang daw po ma'am sa package daw po kayo na lang daw singilin po ma'am, pati yung shipping po. Magkano? 15,000 po ma'am. Sus, 15,000. Wala ko niyan. Birthday, happy birthday to you. Yes, nanay, happy birthday po sa inyo. Happy birthday, pero wala akong ibibigay niya ng pera. Dahil papalapit na ang Christmas, andito pa rin ang JFS Petals and Services para kayo ay bigyan ng kakaibang saya at sorpresa. Hi mga ka-JFS, ako si Kuya Beats, Tony Lancero, ang mamasbay vlogger ng Camari Resort. Sa ngayon, ako muna ang makakasama niyo bilang maging love ambassador ng JFS Petals and Services because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay dinayo natin ang iba't ibang sulok ng Bicolandia para magbigay ng car truck surprise sa ibang-iba nating kababayan. Ngayon naman nandito tayo sa Buhi, Camarines Sur para pasayahin si Nanay Salvacion na magdiriwang ng kanyang 81st birthday. And this is your Kuya Bibs Trivia. Alam nyo ba na ang Buhi ay isa sa pinagmamalaking lugar dito sa Camarines Sur kasi bukod sa kanilang Lake Buhi, ay meron din sila ditong fresh tilapia at marami pang iba. Isali na rin natin dyan ang Itbog Falls o ang Twin Falls. Pero bukod sa Lake Buhi, dito rin sa Buhi, Camarines Sur, makikita ang world's smallest commercial fish na sinarapan. Sana all masarap. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kaya kung kayo ay mga lakwatsera dyan, ilagay nyo na sa travel list nyo ang Buhi, Camarines Sur at sabay-sabay natin i-explore ang lugar. Pero bago ang lahat, tingnan na muna natin ang car truck surprise na inihanda ng JFS Petals and Services kasama ang mga mahal nila sa buhay. Kung makikita nyo sa aming car truck surprise, meron dyan customized cake na naglalaman ng 5,000 pesos, a white wine, a pansit dilao, bilao ng manok, meron tayong chocolate bouquet, meron tayong bubble balloon na may happy 81st birthday Nanay Salvacion at meron tayong fresh flower bouquet na naglalaman ng 10,000 pesos. For our social media account, please do follow us on Facebook, Instagram, YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please follow me on Facebook, Instagram, and YouTube at Tony Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito lamang sa Buhi, Camarines Sur para surpresahin si Nanay Salvacion na magdiriwang ng kanyang 81st birthday. Let's go! Hindi lang po kami sa location. Si Nanay Salvacion po. Dito pa ang daan? Sige po. Pahintayin ko na lang po ata dito. Dito na lang sila. Ay, wait ka.
Opo. Maray na hapon po. Pwede po ma'am kay Ma'am Salvacion? Ano daw? Yes po. Ay ma'am, may package lang po kami ma'am Ali po ma'am kay Ma'am Rosario. Ali po ma'am sa Rosario. Japan. Si Rosario Kitahima. Oo, kita Yes Jima. po. Kasama po si Ma'am Lorena at si Ma'am Esther po. Nandito po ma'am yung package. Paano na po, pa-receive na lang po. Bibigay lang po kami man ng resibo tapos ma'am magpapapicture lang po ma'am para ma'am patunay na na-receive niyo na po yung package namin ma'am. Po. Okay lang po. Kay, ano ang name niyo po ma'am? Salvacion M. Paniterse? Oo. Yes po. Ma'am, okay lang po magpapicture na lang po na na-receive niyo po yung package. Okay. Opo. Ano, di na pwede ko na ID ko. Di na. Ay, hindi naman po. Nagsend na rin po ng picture kung sino po yung magre-receive po. Tapos na po, sabi daw po nila ma'am Ma'am. nila Ma'am Rosario po, yung kulang daw po ma'am sa package daw po kayo na lang singilin po ma'am, pati yung shipping po. Magkano? 15,000 po. Oh my God! Ma'am. Sus, 15,000. Wala ko yan. Opo ma'am, kasi yung kulang po, yung kalahati pa lang kasi ma'am yung nababayaran po nila ma'am. Tapos ma'am yung ma'am, yung iba ma'am, shipping fee. Kasi ma'am yung package sa amin ma'am, galing Japan, na botas, tapos nagnaga pa po. So pumunta pa po kami ng buhi. Naku, ang laki. Wala akong... Ay paano daw po yan ma'am? Sabi lang po sa amin ma'am ni Ma'am Rosario. Magkano nga ang ano? 15,000 po ma'am. 15,000. Sarang ko. Hindi po kayo ma'am tinawagan ni ma'am ano? Hindi. Ay opo, paano daw po yan ma'am? Yun nga eh. Opo, galing pa po kami ma'am ng Naga. Tignan nyo na po ma'am, yung resibo ma'am nandyan. Tara Oo, ma'am. pero wala akong iaano niya ng 15,000 na yan. Ayun po ma'am, paano daw po yan ma'am? Tawagan na lang po natin ma'am si Ma'am Rosario. Oo, tawagan mo. Opo, pero kayo ma'am, wala po kayong contact kay Ma'am Rosario? Wala. Ay, paano daw po yan? Mahina po, tiba ngayon ang signal ma'am. Oo nga eh. Paano daw po yan ma'am? Nag-ano man lang po kaya ako ma'am? Nagtatrabaho man lang po kaya ako ma'am, sinugo man lang. Iba na po, diba? Ma'am, ilan mo muna ma'am lugod ma'am si package ma'am para pag nailing mo ma'am baka makapaluwas ka ng 15,000 pag nailing mo ma'am si Sus package. Maria Yosef, dawa kinan mahiling ko talaga dong da ako. Ayun po. Sige na ma'am, ilan na muna po lugod ma'am. Ilan mo na po lugod. Sus Marosep. Ayun po. Bago ng 15,000, binayaran na niya ta. Iyayo ako sintabo. Ayun po. Di ko man po ma'am Aram. Sabi lang da po kaya ma'am. Bigyan lang da po ma'am magsingil po. So ano man lang po kami ma'am kung ano po ang sabi po ma'am ni ma'am ni Ma'am Rosario po. Hindi ko manandiyan ko dahil da ako kwarta. Ayun po. Sige po ma'am. Patabi na lang po kapag buka ma'am. Medyo ano kaya ma'am. Ayun po. Sige po. Ayun po ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, nanay. Happy birthday po sa inyo, Happy birthday, pero wala akong ibibigay niya na. Medyo naging nega ngayon si nanay. Nanay, joke lang po yung 15,000 po. Joke lang po. Wag po kayong umiyak na dahil sa 15,000 po. Joke lang po yun. Nanay, surprise, prank lang po yun, nanay. Sabi daw, yes po, nanay, wala po kayong mabayaran na 15,000 po. Nanay, lahat po na nakikita nyo, sa inyo na po, nanay. Wala po kayong ibang babayaran po, nanay. Wala po kahit po piso, wala po kayong babayaran, nanay. Dahil nalaman namin, nanay, kasi yung 81st birthday po, 81. 81 po, yes, nanay. At hindi halata, nanay, na ano po, 81st birthday niyo po ngayon, hindi po halata. Sa sobrang saya po ni nanay. Hindi po alam ni nanay kung anong sasabihin niya kasi iniisip niya kanina pa yung 15,000. Yun nga eh. Nanay, tawang-tawa na po yung mga kasama niyo po sa bahay, nanay. Pero nanay, wag po kayo mag-alala, nanay. Pasok kayo dito, nanay. Eh po, wag po kayo mag-alala, nanay. Kahit po piso, hindi po namin kayo sisingilin po ngayon. Yes po, dahil birthday niyong nanay, bibigyan kayo namin ng happy birthday sash. Palakpakan naman kayo dyan. Para mawala yung pagkanyaga ni nanay at kanina pa nag-isip kung saan daw siya kukuha ng 15,000. Yun nga eh. Nanay, so ito nanay, isang handa po sa inyo ng inyong mga anak po from Japan na Botas, Naga na si Ma'am Lorena, Esther at si Ma'am Rosario po.
So nanay, ano po masasabi niyo sa packaging po nanay? Maraming salamat. Maraming salamat sana sa mga anak ko. Yes po nanay. Siyempre nanay, tanggapin niyo po nanay. Meron po kayo dyan white wine, a customized cake. Meron po kayo nanay ng pansit bilao, bilao ng manok. Meron po tayong chocolate bouquet. Meron po tayong bubble balloon. At siyempre nanay, hindi po makukumpleto ang iyong kagandahan pag hindi po kayo makaka-receive ng fresh flower bouquet with 10,000 pesos. Palakpakan naman po kayo dyan. Nanay, ito po ay handog sa inyo ng inyong mga anak po nanay. So ano po nanay masasabi niyo po? Salamat sa nang marami. Yes po. Nanay, sila rin po yung may request nanay na ano po nanay, na i-joke daw po kayo sa 15,000. Sila po yung nanay may pakananay. Na ano po nanay, nautusan lang po kami. Pagpasensyahan niyo na po nanay. Naku. Nanay, nagustuhan niyo rin po yung package na binigay po sa inyo. Gustong gusto ko. At syempre nanay, maghingi po tayo ng ano, maghingi po tayo ng isang mensahe po sa mahal niyo po sa buhay. May kasama po kayong anak or pamangkin or apo? Kanan eh. Eh po, anak po, ano na ang pangalan niya nanay? Ma'am Helen. Sige po, Ma'am Helen. Kanina po tawang-tawa si Nanay Helen kay inyo kanina po. Sige po, Nanay Helen. Ano po yung mensahe niyo po sa nanay niyo po? Kasi nga aalis to, pinigilan ko. Sabi ko, birthday mo, tapos aalis ka, iwanan mo kami. Kami, birthday mo ngayon lang kami nandito, iwanan mo kami. Ang wish ko kay mama, sana mama, lagi kang malakas. Malayo sa kasakitan. Salamat. Yan po, isang hug at kiss naman po kay Nanay Salvacion po. Yes, palakpakan naman po tayo dyan. Ang sweet naman po ni Nanay. At Nanay, siya po talaga isa po yung tawang-tawa pa po kanina sa yung nanay. Hindi niya daw po kasi alam kung kahit yung 15,000 po, hindi niya daw po alam kung saan kukunin. Yun yan eh. Nabigla din po si Nanay. Yes po, thank you po Mananay Helen po. Isang kalakasan daw po nanay ng kalusugan at mahabang buhay po. Ang wish po sa inyo ni Nanay Helen. At yun din po yung wish po namin sa inyo, Nanay. So, meron pa po magbibigay po ng isang mensahe po, Nanay? Happy birthday, Lola. Dito ka na po, oh. Dito ka na po. Ako na po gawin ng video. Ako na po. Kailan ba inaabangan yan? Ano po ang inaabangan niyo po? Yung surprise po namin, yung pera po nandito. Ay, hindi yan. yung surprise po ni Nanay. At syempre Nanay, hindi po makukompleto itong birthday niyo po. Kasi syempre, kahit malayo po ang iba niyong mahal sa buhay Nanay, nagpadala po sila ng isang video message po na mapapanood niyo po ngayon. Syempre Nanay, meron pa po tayo magbibigay ng isang mensahe po na isasamahan niyo po sa buhay po natin. So tawagin po natin si Nanay. Ikaw na ni, Tess. Ate Tess, dito na po Nanay Tess. Very emotional po si Nanay Tess. Sige po, ano po yung message niyo po para kay Nanay Salvacion? Pinaypas na ako. Umaba pa buhay ko. Ito lang. Pamangkin. Yes po. Very emotional ngayon po yung pamangkin niyo po ngayon. Pero kanina po tawang-tawa rin po siya kanina Nanay. Habang nagjo-joke po kami ng 15,000 po sa inyo. Kasi si Nanay, ayaw ni Nanay lumapit kanina kasi wala daw siyang pera. At siyempre Nanay, uulitin po natin dahil po sa sobrang pagmamahal po sa inyo ng mga mahal niyo po sa buhay, kahit hindi po sila makarating po dito, ay nagpadala po sila ng isang video message na mapapanood niyo po sa amin. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Ayan na ni Nanay, Happy oh. birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Lagi kang mag-ingat. Sana umaba pa ang buhay mo. God bless you. I love you, Mama. Ma, happy birthday po. Hindi po kayo makauwi dyan. Wala kaming pamasahe. Kami ang padala mo ng bigas. Wala na kayo makain. Kasi tandaan mo, Mama, mahal na mahal ka namin. Huwag ka mag-alala. Nagpa-birthday ko sa'yo pag-uwi ko na dyan. Love you! Happy birthday! Thank you. Happy birthday, Ma. Mag-ingat po kayo parate. Wish ko po sa inyo good health, long life, at sana lagi kayong masaya. Yung hindi ko na i-wish yung ganda kasi
sa pool na kayong maganda. Uwi po sana ako. Iwanan ko sana ito kaso naubusan ako ng langis. Hindi ako makakalipad. Mama nagreklamo si kuya, bakit daw ako maputi? Siya maitim. Sabi ko kaiinom niya ng kape. Partida pa po yan. Nagpulbo pa po yan. Magkapatid po. Basta mama, I love you. Bye-bye po. I love you. Ingat po kayo Bye-bye. parati. Po yung dalawa. Hindi. Happy birthday, Amay! Ay, ay. Yan. Si Ma'am Janet din po. Oo. Magpakasagi ka permi at di man kami nakapauli, at least nagriti ka naman. Tsaka sana napaugmay ka naman sa sorpresa na tinaon naman sa imo. Para sa imo talaga, Anmay. Deserve mo man na, Anmay. Si Ma'am Janet Mag-enjoy ka at saka magpakasag. Yun lang talaga na masasabi ko, magpakasag ka permi, magpakasag pang lalo. Amo po. Opo. I love you, I May. love you. Mag-ingat ka dyan, permi. mga apo. Lola, happy birthday! Guwanta birthday mo ika pinakamagayon sa Interol. Wish ko lang na birthday mo. Sana irayo ika niya sa kapahamakan at paksugan pa'y kalalo. Bay, sana lang pagpauli ko dyan, tatanggalan ko tulos ikang tengaw. Happy birthday ulit! Mama, happy birthday, Tabi. Pangajit ki ama na sana lumawig pa na buhay mo. And sana maugmay ka dili sa pinagprepara niya mga tao. Nagipayaba sa imo. And saka na ako magpauli. Di ang pagad ko na ako ipang ilot sa imo tana. Aplas ko sa imo ribo-ribo. Anyway, yun lang. Mag-ingat ka permi ma. And di mo paglingawan ang mga apo mong magagayon. Pirmisa ng didi para sa imo. Pag-ingat ka ma. Love you. I miss you. Happy birthday, Ama. Happy birthday, Ama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ama. Happy 81st birthday po, Ama. Enjoy your birthday and stay strong po palagi. I hope na magkikita po tayo soon at mag-enjoy, magbabanding at saka po always keep your faith to our Lord po and He knows everything po. Happy birthday po. Love you. Hi, Mama! Happy birthday! Kilala niyo po ba ako, Ma? Ako maganda yung apo. Apo? Apo ba ako? Pamangkin. Hi, Mama! Happy birthday! Advance Merry Christmas! Ingat palagi! Stay healthy, Mama! Hi, Daisuke! Bye, Ma! See you soon! Mwah! Happy birthday! Ingat palagi. God bless. Bye. Birthday, Mama! Mabuhay ka hanggang gusto mo. Bawas stress. Mamwa. Miss you. Mama Basyon, Ay. Si Daddy happy birthday sa inyo. Sana ay magkaroon pa kayo ng mga kalakasan at magkaroon kayo ng ngayon mahaba pang buhay First cousin po. at marami pa kayong magagawa sa bawat araw. Oh. Sana maging maligaya kayo. Bagamat ngayon, sabagay marami naman kayong narariyan. Isa lang ang nawawala riyan. Kung sana nandiyan ka ako si Rose, lalo sana magsaya. Oh. Sana patnubayan kayo ng Diyos sa bawat araw ng inyong buhay. Happy birthday uli. Thank you. Hi, Ma. Happy birthday po. Mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless, Ma. Pag-uwi ko dyan, Ma. Ang ganda lang pang kulay. Kulay ako yung book mo, color pink. Papareho tayo. Charot. Love you, Ma. Miss you po. Mwah. Hello, La. Happy birthday po. Anak niya po sa Japan. Birthday, Mama. God bless po. Ingat kayo palagi. Sana more blessing and more birthdays to come. God bless po. Bye-bye.
Hello ma, happy birthday po. Wish ko po sa inyo good health and long life. Lorena. Stay pretty. You eat healthy foods para po mas lalo kang kumusog at lumawi pa ang buhay mo. Happy birthday Lola. Happy birthday Lola. I love you. Ingat pirmi. And sana po magustuhan mo yung surprise ang hinanda naman para sa inyo. I love you so much, ma. I love you, I love you, I love you. Happy birthday! Happy birthday! Bye! Happy birthday, Lola! I love you! Ayan nanay, sa sobrang dami po nagmamahal po sa inyo. Kahit po wala po sila ngayon dito po sa buhi, ay pinakita po nila sa inyo ang pagmamahal nila po sa inyo nanay. At alam po namin na isa po kayong dakilang ina, lola, tita, pinsan. Dahil sa sobrang dami po nagmamahal po sa inyo nanay. Ano po yung mensahe nyo nanay sa mga nagbigay po ng mensahe po sa inyo? Kahit pumalayo po sila nanay. Maraming salamat sa kanila. Nag-enjoy ka naman nanay sa sorpresa po namin ngayon. Pero nanay, siyempre... Kanina, ano ako eh. Saan ako kukuha babatukan mo ka sana ako nanay? Oo. Kasi saan ako kukuha ng... Babatukan sana ako ni nanay kanina. Saan ako kukuha ng 15,000? Sabi doon ni nanay, bakit kaya hindi nila bayaran? Sila yung may pera. Pero siyempre nanay, joke lang po yung nanay. Gusto lang po namin i-convert po yung sadness nyo kanina into happiness po ngayon. At siyempre masaya naman po kami at naging masaya po kayo ngayon. At siyempre nanay, hindi lang po yan yung sorpresa po namin sa inyo. Kasi mamaya-maya lamang sa pagbabalik po natin ay kakantahan natin si nanay ng happy birthday at sabay-sabay po tayo. Kaya ngayon ay stay tuned sa amin kasi mamaya babalik kami. Ayan, live na live pa rin tayo dito sa selebrasyon ni Nanay Salvacion ng kanyang 81st birthday. At syempre, hindi makakompleto ang birthday ni Nanay kung hindi natin siya kakantahan ng happy birthday at mag-blow si Nanay ng kanyang candle. So, kaya ngayon, in 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, nanay, happy birthday po sa inyo niyan, nanay. From JFS Petals and Services at sa lahat na nagmamahal po sa inyo sa buhay po, nanay. So, nanay, close your eyes and make a wish po, nanay. Palakpakan naman tayo dyan. Nanay, once again, happy birthday po, nanay. Thank you. At syempre, nanay, dahil mahal na mahal ka po namin, hindi lang dyan nagtatapos yung sorpresa po namin sa inyo, nanay. Dahil sa maiwagang cake na ito, ay may makikita po kayong another sorpresa. So, nanay, patulong na lang po at may hahatakin po tayo sa loob. Ito na lang, nanay. Hatakin na lang, nanay. Dapat malakas, nanay, ang paghatak po. Paunti-unti at palakas ng palakas, nanay. Ayun. Ayan na, here we go. Yay! Sige nanay, hatak lang ng hatak nanay para mas marami pa pong sorpresa. Palakpakan tayo yan para mas malano pa si nanay. Ang dami, sige ba nanay, hatak lang po ng hatak nanay. Yay! Siyempre nanay, tanggapin niyo po nanay ang 5,000 pesos na handog po sa inyo ng inyong mga anak po, nanay, at mga mahal po sa buhay po, nanay. So, nanay, ano po yung message niyo po sa kanila, nanay? At sobrang dami-daming sorpresa po. Maraming salamat dito sa sorpresa nilang. Wala akong alam na magdarating to ngayon sa akin. Nanay, siyempre, nanay, saktong-sakto, nanay, may 10,000 pesos ka sa money book mo, may 5,000 ka dito, nanay, may pambayad ka na sa 15,000 Sa 15,000, o ibabayad. Ibabayad. Siyempre, nanay, another joke lang po yun, nanay. Joke lang po yun, nanay. Yung makikita nyo pong pera at lahat po nito, nanay, sa inyo po ito, nanay. So, nanay, last message po dun sa mga nagpadala po sa inyo, nanay. Yung message na lang po sa kanila. Mga agin, mga apo, salamat sa inyong pinadara din sa akin na surpresa niya din sa akin na birthday. Happy
Yes po. Happy kayo, nanay? Happy. Yes naman, nanay. Siyempre, mission accomplished tayo at isa naman, nanay, ang napasaya po natin ngayon, nanay. At hangad din po namin ang mahabang kalusugan nyo, nanay, at malakas na pangangatawan po, nanay. Kaya once again, nanay, happy birthday po. So ngayon mga ka-JFS, isang nanay na naman ang atin na sorpresa dito lamang sa Buika, Camarines Sur. Kaya sa lahat ng gusto magpabook sa JFS Petals and Services, we will put the link below kung paano kayo magkakaroon ng sorpresa sa inyong mahal sa buhay. So nanay, sa muli ako si Gistone Lancero, nanay, ang love ambassador ng JFS Petals and Services po. Sa muli po tayo makikita-kita sa susunod ng video. Nanay, isang kaway na lang at flying kiss po. Bye-bye!